Kenyamanan niya, no? Tara, Bob, mga tamo. Tayo ngayon ng pangat na tilapia. So, nabili ko kanina to, 200. Tapos, nagiwan na rin ako ng sibuyas, kamatis at saka luya. Lalagyan din natin siya ng siling pahaba, yung green. Tapos, ito na lang lalagay ko. Naghanap ako ng sampalok kanina, wala akong makita. So, ito na lang lalagyan ko siya ng konti nito. Yan. Bali, lalagay ko na yung sibuyas. Tapos yung luya. Lagyan na natin yung tilapia. Linis na po yun. Dami. Tapos yung kamatis. Ginara natin siya ng asin. Dati naglalagay din po ako ng tubig na nagtubigan po sa sa bigas. Yan. Lagyan na po natin siya ng sinigang mix. Yan. Wala po ako sa palo kaya yan po yung linagay ko. Yan. Lalagay din ako ng kangkong. Ito kasi may gulay. So, nasa inyo po kung gusto niyo po lagyan ng kangkong o hindi na. Pwede rin po. Basta ako gusto ko po. So, kangkong. So, yan po. Kumukulo na po ang ating pangat na tilapia. Maya po pwede na po natin siyang i-serve. Yan. Pangat Kapampangan. Basta Kapampangan. Manyaman magluto. Kenyamanan niya, no? Tara, Bob, mga tamo. Pangat Kapampangan. Tara na. Ito na po ang ating pangat na tilapia. Ready for serve na po siya. Yan. Manyaman po, manyaman. Ito yung importante dyan, yung sabaw. Lalo na tag-ulan. Yung sarap.